What's up mga pinsan? Good day! Ito pa rin po ang inyong nag-iisang pinsan ng bayan, Daddy Bugs. And welcome to my channel, Daddy Bugs Motovlog. Parang malaki yung box natin May extra kasi tayo ng babysitter sa gabi. Anyway, sa video na ito nga pala mga pinsan, mag-review tayo at magko-compare tayo nung dalawang brand ng mic na ginagamit sa motovlogging. First time natin itong gagawin at first time din natin magre-review, kaya pagpasensyahan nyo na kung ano yung kakalabasan, pero subukan natin na ma-review ng maganda. Okay mga pinsan, samahan nyo ako. Ito na yung pagre-review natin. Ayan mga pinsan, tulad nga na sabi ko kanina, magre-review tayo at magko-compare ng dalawang brand ng mic na ginagamit sa pag-motovlogging. Pero bago tayo mag-umpisa, gusto ko muna mag-shoutout. I-shoutout natin si Sir Herald Munda. Congratulations sir, at nabili nyo na yung gusto nyong motor, which is yung Venturi 500, kagaya ng atin. Sa pag-shoutout natin, yung tunay na pinsan natin, si RJ. Meron din po siyang YouTube channel. Ito po ay yung Rome MTV vlog. Grupo po sila ng mga mountain bikers sa Israel. Friendship lagi, pinsan. Shoutout na rin sa mga kasama mo dyan sa Israel. Okay? So, umpisa na natin yung pag-review. Anong mic nga ba mga pinsan yung i-review natin? At i-compare natin sa video na to. Ito ay yung Boya na microphone at saka yung Purple Panda. Yan. Okay? First natin i-review yung Boya. Ito siya. Pagpasensya nyo na mga pinsan, wala na yung box niya kasi na-dispose na. Medyo matagal na kasi siya. Ito, buksan natin, tingnan natin kung ano yung laman nito. Ayan mga pinsan, buksan na natin yung Boya. Tingnan natin kung ano yung laman nito sa loob. Kung ano yung kasama sa packaging niya. Yan. Bali, yung Boya mga pinsan, isang buo siya. Hindi siya duktong-duktong. Ayan, mula mouthpiece hanggang sa control wire, tapos yung pang connect. Bali si Boya, meron siyang switch, on off switch. Pag gagamitin mo siya sa smartphone or sa camera. Tapos dito rin nakalagay yung battery ni Boya. Yan, buksan lang natin siya, doon mo makikita yung battery niya. Ngayon, yung battery niya kapag nalobat, papalitan mo lang. Yan. Yan si Boya, meron siyang control. Tapos meron siyang kasamang adapter na yung parang ginagamit yung sa mga sinaunang mic. Yung malalaki, ang connector. Yan, kakabit mo lang siya dyan. Magagamit mo na siya. Ayan mga pinsan, nakita na natin kung ano yung kasama sa packaging ni Boya. Bali, tingnan naman natin siya kung anong itsura kapag nakakabit na sa helmet natin. Ayan mga pinsan, bali ito naman yung itsura ng Boya kapag nakakabit na sa helmet natin. Yan, kung mapapansin nyo, medyo makapal yung pagka-roll ng wire niya kasi mahaba nga siya. Tapos may naka-usli. Ito, may naka-usli na wire. Ayan, kasi medyo mahaba nga. Ayan mga pinsan, yan ang itsura ng Boya sa helmet. O ayan mga pinsan, nakita nyo na kung ano yung itsura niya pag nakakabit sa helmet. Ngayon, pakinggan naman natin yung pinaka-soundcheck niya. Ito na mga pinsan. Ayan mga pinsan. Ito na nga pala yung soundcheck natin ng ng una nating microphone na ginagamit, which is yung Boya microphone. Tignan natin yung quality ng sounds at kung paano niya i-handle yung ingay sa paligid. Like yung wind noise, yung engine noise, iba pa. Yan, titignan natin dito kung maganda yung quality ng sounds na nilalabas niya. Tsaka yung pag-adapt niya doon sa boses natin, kasi hindi naman ganun kaganda yung boses natin. At talagang hindi maganda. Hindi maganda mga pinsan. Ayun, pero tingnan natin mga pinsan kung okay yung quality sounds natin kapag tayo nagmo-motovlogging. Kasi hindi natin maiwasan yung ingay sa paligid eh. Yan, lalo na yung hangin, yung wind noise. Yan, subukan natin. Napakinggan nyo na yung soundcheck ni Boya. Ngayon, i-compare naman natin siya doon sa isa pa nating mic. Okay? Tabi na muna natin si Boya. Yan. Okay, yung next mic natin, next brand is yung Purple Panda. Yan. Tingnan natin kung ano yung laman niya ngayon sa loob.
Bago nga pala yan. Shoutout nga pala kay Auntie Liz and kay Ninong Jerry. Thank you po dun sa padala. Padala kasi nila to. Okay mga pinsan, wala kasi ako makita dito sa mga online. Kaya nag-request na tayo. Nag-call a friend tayo. Okay? So, tingnan natin kung ano yung laman ng box niya. Mga pinsan, bali tingnan naman natin kung ano yung laman ng Purple Panda na mic sa loob. Okay? Yan. Manual guide. Tapos meron siyang pouch. Okay? Tapos yan. Ito. Ayun, plump. Okay. Yan po isa. Yan. Ayan mga pinsan. Bali marami siyang piraso. Hindi siya isang buo. Okay. Ito yung pinaka mic natin. Mouthpiece. Medyo maiksi yung wire niya. Okay. Tapos ito yung pinaka-extension, yung mahabang wire. Kapag kailangan mo ng mahaba, ayan, extension siya. I-connect mo lang. Connect mo lang. Ayan. Mahaba yung wire mo. Okay. Next is yung adapter. Bali, meron kasing mga gadgets tulad ng GoPro na kailangan ay 2 pins lang yung dun sa ano niya, sa connector niya. Kaya ang pinaka-stock niya is 3 pins, kaya kailangan mo ng adapter. Ayan, para gumana sa GoPro. Kaya nakakabit siya dyan. Ayan, gagana na yan. Okay, ito naman para dun sa mga iba yung connection niya. Adapter din siya para magamit mo rin. Okay, ganoon din. Kakabit mo lang din siya dyan. Yan. Yun, magagamit mo na siya. Hindi ko lang sigurado kung anong mga action camera yung ganito yung connector niya. Tapos may clamp. Yan, pag iipit mo sa ano mo, sa damit. Yan, bali yan yung laman ng ating Purple Panda. O yan mga pinsan, bali nakita na natin yung laman ng box ng Purple Panda. Tignan naman natin kung anong itsura nito pag nakakabit na sa helmet natin. Bali yan mga pinsan, ito yung itsura ng Purple Panda pag nakakabit na sa ating helmet. Yan, medyo maayos yung wire niya kasi mas maiksi nga siya compare dun sa boya. Yan, hindi siya mga nakalaylay. O yan mga pinsan, bali nakita na natin yung itsura niya pag nakakabit sa helmet. Pakinggan naman natin yung sound check nito. Ayan mga pinsan, ito nga yung test mic natin doon sa ating bagong mic. Ito yung Purple Panda. Kasi nga 'di ba mga pinsan, nung nakaraan medyo nagkakaroon tayo ng problema doon sa mic natin, laging nagloloko. So nakaisip tayo na mag-upgrade or magpalit ng brand. Ayan. Bali, tinetest natin siya ngayon. Iko-compare natin mga pinsan doon sa una nating mic kung ano bang mas maganda. Kung mas okay ba to o yung isa. O ito yung sound check niya mga pinsan. Ayan mga pinsan, ano ba talaga yung pagkakaiba nila? Sino bang mas maganda? Sino yung mas mapapakinabangan natin? Okay? Ang masasabi ko lang kay Boya, locally available siya. Napakadali niyang hanapin. Punta ka lang sa online shop, makikita mo siya sa Lazada, sa Shopee. Ayan, nandun siya. Pwede kang umorder. Ang naging problema ko lang sa kanya, dahil meron nga siyang switch, on-off switch, minsan sa pagmamadali, nakakalimutan ko siyang i-on. Kaya akala ko, buhay yung mic, yung pala naka-off siya. Kaya maraming nasasayang na videos yung hindi natin nagagamit yung audio. Okay? Next pa is yung haba ng wire niya. Pag nakakabit sa motovlogging setup natin sa helmet, medyo mahaba yung wire. Makalat. Nakita niyo naman kanina doon sa natin, sa helmet natin. Okay? Pero locally available siya, kaya madali siyang hanapin. Siguro pag nag-uumpisa, katulad ko noon, nag-uumpisa ako, ito, nabili ko siya kaagad kasi madali nga siya hanapin. Okay mga pinsan? Ngayon naman, si Purple Panda, ayun, maganda yung pagkakapit niya sa helmet, hindi masyadong makalat dahil yung wire niya is maiksi lang. Tsaka wala siyang on-off switch na. Rekta na siya. Once na pinlog-in mo siya dun sa GoPro mo, magtutuloy-tuloy na siya.
Ang problema ko naman dito is napakahirap niyang hanapin dito sa atin. Hindi siya available. Naghanap ako sa Lazada, sa Shopee, hindi pa siya available nung time na yun. Hindi ko lang alam ngayon. Pero ayun, mahirap siyang hanapin dito kaya nag-call a friend na tayo. Okay? Ayan. Mga pinsan, kayo na makakapagsabi dun sa pagkakaiba nila sa performance. Dun sa sound check natin kung alin ang mas malinaw at kung ano yung hindi. Okay mga pinsan, sana natulungan ko kayo sa pagpili ng mic na gagamitin ninyo. Mga pinsan, maraming salamat sa pagsama niyo sa akin sa pag-review at pag-compare sa dalawang mic na ito. Saka mga pinsan, dun sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel natin, subscribe na po kayo at i-hit nyo na rin yung bell icon para updated po kayo sa mga videos natin. Okay mga pinsan, maraming salamat po at laging tatandaan, bago maging kamote sa daan, isipin na tayo may pamilyang dapat uwian. Bye-bye!